Yan, good morning mga kahabi. Papunta tayo ngayon sa bahay ni Tatay Nestor. Yan, kasama ko si Bicolanos Vlog. Salamat sa pag-assist sa atin. Si Nelson. So papunta kami ngayon sa bahay ni Tatay Nestor kasi birthday ngayon ng kanyang anak. At susurpresahin natin ng mga handang ito galing sa ating sponsor. Sana matuwa ang anak ni Tatay Nestor sa sorpresa nating mga handa para sa kanya. So yan guys, mga kahabi, Jer Habi 2.0, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi. So tara.
maging babuot siya. Tapos matulong yun sa kanilang magkapatid. Tapos ano po, mag-adal po siyang mabuti. Yeah. Ito Nestor, ang gusto mong sabihin kay Joseph? Pag-adal ta nganing pagdakula magkatrabaho. Isa na masasabi ko, tapos magbabuot. Pasok tayo guys sa bahay nila. Makita ko sa inyo yung bahay nila. Yan, ang linis guys, oh. Ayos. Ito yung kanilang kwarto at sala. Ito ang kusina, oh. Ang linis guys. So yan, sa labas kami kumain kasi medyo maskip dun sa loob. So ang maka-higop nitong kalamansi na hindi umasim yung muka, bibigyan ko ng premyo. Yan, sige. Beda magpikit. Ganito, ganito. Ganon, ha? Pero pag nag-asim yung muka, walang premyo. Kumain ba kayo ng almusal? Ayan, nag-almusal naman sila guys. Sige, simulan natin kay Raymond. Susup-supin mo lang, gaganunin mo. Di pa, isa pa. Matagal sa alsong. Next! Ayos, ngirit pa. Okay ka naman. Ano pangalan mo? Michelle, ito si Christian naman. Si Christian. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang. Talagang matitindi sa asim to. Ito naman, si birthday boy. Try natin kung malakas ang sikmura nito. Sige, sige, tingin ka dito. Sige lang. Tingin dito. Ay, talagang ayos. Lahat sila may premyo guys. Yan, palakpakan dito. Palakpakan, lahat may premyo. Yan, chocolate. So yan guys, papray natin ngayon, papanalangin natin yung celebration ngayon ni Joseph ng kanyang karawan. So, manalangin po tayo. So, Panginoon, salamat po sa napakaraming biyaya na binigay mo sa pamilya ni Tatay Nestor. Salamat Panginoon sa panibagong buhay, panibagong taon kay Joseph. Pagpalain mo po ang pamilya ni Joseph, pagpalain mo po ang buhay ni Joseph. Sana po lahat ng wish o hiling ni Joseph, panalangin sa iyo ay matupad in Jesus mighty name. So, pinapanalangin din po namin itong pagkain na ito na maging kalakasan sa aming katawan. Pagpalain mo Panginoon ang nagbigay nito, ang nag-sponsor in Jesus mighty name. And sana po maging masaya ang Pasko ng pamilya ni Tatay Nestor. Ito po ang aming panalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yan. Okay. Huwag mo yan hipan ang iyong birthday candle. Sasabihin mo, mag-wish ka muna. Sana po mapaayos ang harong niya. Sana po magkatapos ako mag-alay.
Yan, palakpakan! Alright, so kantahan natin. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Joseph. Yan, salamat po. At bago tayo umupo, tingnan natin ang message. Siyempre, ang kanyang tatay. Tatay Nestor, anong message mo po kay Joseph? Joseph, sana pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Kaya makatapos ka din pag-aaral. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Magbubuot ka. Maging mabait po, Mabait. na anak. Ayan. Ang masasabi ko lang po sa kanya, tapos po siya ng pag-aaral, tapos po makatapos po, ay makakuha po siya ng trabaho, tapos maging masunod din po sa magulang. So yan ang wish ni Nanay. Ikaw naman Raymond? Sep, happy birthday. Sana magtapos ka kang pag-aaral. Tapos, dahil maging madunong. Tapos, sana makakuha kang maayos na trabaho. Tapos, sana, primit ka sana maugma. Yes, so, happy birthday. So ang message ko naman kay Joseph po mga kahabi, sana ay Joseph, maging kang masaya ngayong Pasko. At dahil sa ating sponsor kay Tita Manang, naging masaya ang iyong birthday celebration. Ang wish ko lang sana po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng Panginoon sa mga blessing na dumadating sa inyong pamilya, Tatay Nestor at kay Joseph. Sana Joseph maging matupad lahat yung wish mo. Ang wish kasi ni Joseph, guys, sana daw mapagawa yung kanilang bahay at the same time daw makapagtapos siya ng pag-aaral. So yun yung wish ni Joseph. So ang wish ko naman para sa kanya, sana matupad yung kanyang wish at sana patuloy pa silang pagpalain ni Lord sa kanilang mga buhay. So yan Joseph, okay? Peer. Ayos. Maraming salamat po, Tita Manang, dahil natuloy yung birthday ni Joseph. Tsaka may handa po siya. Tsaka, sana po tumagal pa po ang inyong buhay. At sana po wag po kayo magsawang magtulong sa katulad ming mahihirap. At maraming salamat din po, JR Abi. Sana po wag ka pong magsawa rin magtulong. Sana kung magtabang po sa muya. Tapos sa mga kapwa mahirap din po. Yung sana po. Maraming salamat. Yan, very good naman si Raymond. Salamat Raymond. Welcome. Alright, so kakain na kami guys.
Sige. Maraming salamat Tita Manang. Nag-sponsor ka po sa mga ate ko. Yung ate kong nag-birthday. Maraming salamat po. Sana po marami kang matulungan po tulad namin. Yan lang po masasabi ko. Sana po maggabayan kayo ng may kapal. Sana madami pa pong matulungan nyo tulad namin mahirap. Tapos salamat Sir JR Abe. Kung wala ka, baka walang pang handa yung anak ko si Joseph ang birthday. Unang birthday niyang may handa. First time niya ngayon na may handa. First time niya nagka-cake din. Oo. Ayan guys, first time nating nabigyan ng cake si Joseph. Salamat Uragon Nanik. Kung wala ka talagang yung pumunta kayo dito yung unang araw. Maraming salamat Uragon Nanik. Sana dami pang matulungan nyo. Sana huwag kang magsasawa sa amin matulong. Yun lang. Maraming salamat po, Tita Manang. Sana po marami pong matulungan niya na mahirap katulad namin. Salamat, Hurago Nani. Tapos po sa imo, Tira Abi. Yan, Tatay Nestor. Salamat din po sa pagpapatuloy nyo dito sa amin. Joseph. Maraming salamat po, Tita Manang, dahil hinandaan niya po sa birthday ko. Sana po matupad yung wini-wish ko kanina. Mapaayos ang bahay niya. At makatapos ako mag-eskwela. Maraming salamat po Tita Manang. Dahil nakaano po si Joseph. At saka nagpapasalamat rin po ako Uragon Hani, tsaka Kuya JR Abi, tsaka Bicolanos Vlog. Pati po kay Ate Kat. Maraming salamat po sa inyong lahat. At po sa nag-sponsor sa amin. So yan mga kahabi, JR Habi 2.0. Panibagong araw na naman po. December 24 po ngayon. Bukas ay Pasko na. Merry Christmas po sa ating lahat. At advance Happy New Year sa pamilya ni Tatay Nestor. Yan, happy birthday again, Joseph. So yan, pinapanalangin ko po yung pamilya ni Tatay Nestor na sana patuloy silang pagpalain ng Diyos. At Tatay Nestor, in Jesus' mighty name, pinapanalangin ko po na sana matupad ang pangarap ni Joseph na kayo ay magkaroon ng sariling bahay. Dinideclare na po yan natin sa pangalan ni Jesucristo. In Jesus' mighty name, matutupad po yan ngayon darating na mga araw, sa darating na mga buwan. Matutupad po yan. Ipanalangin lang po natin sa Panginoon. Matutupad yan. Kasi alam naman po natin na si Tatay Nestor ay karapat dapat dahil siya ay napakasipag. So yan, in Jesus' mighty name, amen. Matutupad po yan. At sana sa lalong madaling panahon ay magkaroon na sila ng magandang bahay na hindi sila mababasa pag bumabagyo, pag umuulan. So yan mga kahabi, salamat sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat at God bless.